barangay? Ay, Rogswanan. Now we move on with our competing float entry number 3. Roka yung lead mo. Ano ba malam?
And now our entry number 7. Araw-araw din. Huwag tumayap naman. Lumabas to may lang aming tayag nyo. Tao kailangan kami nga pasa. Forward, entry number 8. Anang tumayap naman. Ang treno, kanina yung tawag niya. Malsok, ano dalawa? Baluarte. And now our entry number 10.
Dakuma Tiger na. Dakuma Tiger na. Kapitan. Tiger na yun. Kapitan. Dakuma Tiger na. Yola na parang ay. May gaya ba? Gargara doon yun eh. Wala eh. Baluar ko. Sino? Ya? Hansin na to. Ay, hindi ko na po. Eh? Lihat. May kasangaban din eh, kasabi ko eh. Yan ayusin. And now our entry, number 13. Pasango kayo ang makita. Pasango kayo ang makita upload nyo. Pagpasango ka na kita push. Ano kita lang natin pagpasango ka makita upload. And now we move on with hard. Entry number 13.
sagid kailangan rutan, di kay palag paigid. Apo ya. Go, kami na may Mapilitan kailangan rutan, di kay palag paigid. atin mo kayo ng Oh! Stop! Karaki lagi putih. Okay kami niya. Ah, nabalat ko dito. 우리 가만히 쉬어 우리 다시 이거 찍어 Let's get lit 한 달에서 over 그래 기분 over 기분 over Bangkarap ng tao! Later on, we will talk to the whole race. This Susunod ka na yan.